Kaibigan, kumusta? Sa buhay, ang mga may tiyaga at pagmamahal ang mga nagtatagumpay. Nandito po tayo ngayon sa pinakabagong segment ng ating channel kung saan po ang huntahan at masayang kwentuhan ay magsisimula sa Kaibigan, kumusta? Yes! Bring it down! At ngayon mga isko, mga iska, para sa ating kauna-unahang bisita para sa ating segment na Kaibigan, kumusta? Nandito ngayon sa ating harapan. Yes, Brigidam Yo, ang isa sa practice teacher ng Barangay Magsaysay, Tubong Magsaysayanon, pure Magsaysayanon. So, nandito yung pinagmamalaki ko po, pakilala sa inyo, si Ma'am Aimee Dirigla. Yes, Brigidam Yo, opo! Yan! Hello, Ma'am Aimee! Hello, sir! Yes! Mag-hi ka naman muna sa ating Hi, mga isko, mga iska! Yan! Opo! Di ba napakaganda po ni Ma'am Aimee? Hello, Ma'am Aimee! Kumusta? Hello, sir! Alam mo ba ang ganda-ganda mo, Ma'am? Hindi ko yun alam. Dapat malaman mo na yon. Okay. So, napakaganda po ng ating bisita ngayon. Opo. Mas maganda pa sa mga kasamahan nila. Enjoy mo yung mga kasamahan, ayan, mas maganda pa sa kanila. So, ayan, umpisa natin yung ating usapan. Mayroon ako ditong 10 cards. So, may mga questions dito. Sagutin mo ng buong puso, buong husay at katapatan. Okay. Una, who are you as a person? Ma'am Aimee, sino ka? Sino ka? Dahil sa nakila. Magpakilala ka. Ako si Siya si Taro. Huwag kang mahalo. Nakalive tayo. So, ako si Aimee Novio Dirigla. I live in Barangay Magsaysay, Laong, Northern Samar. I'm 22 years old. Single, charot. Patay ka! Charot Sige. ka! Dari, may jowa. Okay. Hindi, sorry. Doon sa mga... So, sa mga nagpapanta siya, sorry. Natatagyaon na. Okay, kumusta ka bilang isang anak? Ay, pasusuhayon ka ba? Tagilid. Bakit tagilid? Daray butan, daray pasasayon. Okay, normal lang yun kay hindi naman tayo perfecto. So lahat ng tao pwedeng may angkin tayong may mga parts sa buhay natin na tayo ay minsan makulit. So, as a friend, how are you as a friend? Kumusta ka bilang kaibigan? Malibakon ka ba? Machismison ka ba sa inyong mga kaibigan? Nagpapautang ka ba sa mga kaibigan mo? Napabaniwis ka ba bugas? How are you as a friend? Okay lang. What do you mean, okay lang? Ako as a friend, pag once nga kailangan ako nira, haon ako. Yes. Mapagbigay? Wow. Oo. Once nga, nahikukular ko na friend nga wala. Nga sin, aram ko nga mayaw na. Uy, warayak niyan. Proven ang destinaton, sir. Okay, wow. Pero, direct maliba ako. Yes. Yeah. Ito lang. Wow, grabe. Siyempre, dahil bilang guro, dapat magandang mga pag-ugali mayroon ka, no? So, next, okay, itcha na. Pinakaayaw at pinakagusto mo sa isang tao. Ay, ano yung mga pinakaayaw at pinakagusto mo sa isang tao? Ayaw ko yung binabackstab ako. Pinakagusto? Pinakagusto ko. Front stab. Front. Front ka. Mas mabaysay kasi ang ginpaprank ka kasi aram mo kung nano ang nalidiri ang sa'yo nga tawon, ma-adjust mo. Ay, paprangkahin na kita. Ang ganda-ganda mo talaga, ay. Ngayon, alam ko na yun. So, ayan. Thank you. Next. How's your love life? Wow! Magkwento ka naman. Ano okay lang? Balita ko may shoota ka, may jowa ka. Jowa ball! Pinag-malaki ko yun! Taga saan yung jowa natin? Jowa mo. Jowa natin. Yung jowa ko ay taga San Roque,
Taga San Roque, Northern Northern Samar. Samar. Oh, shoutout mo naman. Anong yung pangalan? Shout out my baby. Oh. Errol Ray. Lagermaster Sadinho. I love you too. Hoy, shoutout sa M! Swerte ka, upo! So, thank you so much. So, hindi ko na itatanong yung follow-up. May follow-up question ako dito. Ano yung hinahanap mo sa isang lalaki o anong hinahanap ng puso mo? So, di na kailangan kasi nahanap mo na. At proceed na tayo sa next. Career. What is your ambition in life? Ano yung gusto mo? Bilang isang, syempre, aside from the fact na gusto mong maging guro, ano yung talagang ambition mo talaga sa buhay? Simple lang. Ano? Magkaroon ng magandang charot. Yung buong pamilya na masaya, yun. At saka, yung maginhawa na buhay. Yung hindi maghihirap. Maginhawa, ibig sabihin mayaman. Hindi naman, yung sakto lang. Saktong buhay. Yes. Siyempre, yun talaga Yung mapayapa. yun talaga yung hinahanap ng lahat. Yung Siyempre. sapat at siyempre, matahimik o peaceful na buhay. Ano? So, thank you. Next! Yan naman o, gano'n nga. Video yan eh. Yan yung audience o. May dami yung audience na. Maingay. Hoy! Painom-dum naman, masamay, pay. Saan tayo sa next time? May expert ito kay for na niyan. Grabe na, painom doon sa interview 1-on-1 with me. Nagpainom doon sa amin sa wifi. Okay, thank you so much ma'am. Napaka-sincere na masagot mo. Okay, light question tayo dito. Given a chance to travel outside the country, sinang gusto mong kasama at bakit? Jowa. Siyempre. Wow. Jowa. Bakit? Kasi, Siya maglilibre sa'yo. there. Oh. Matagal ito na yung pangarap. Na maka-travel? Oo. Pwede man ka magsibira, magbalot, tingin mo sa kuha, sa dugo, Dali. sa dagat. Never kasi naka-experience mag-travel with jowa. Bakit? Kasi, you know, my parents is stricto. Strict yung parents mo. Yeah. So at least, maganda din yun. Kasi pinaprotektahan ka talaga ng parents mo. Maganda So, din. lucky ka doon sa parents mo na gano'n. Ayos lang yan kasi bata ka pa naman. So, ayan. Kaya nga, soon, magta-travel ko eh. Che. Yan. So, ayan, sorry po doon sa mga, basta sa mga may balak. May jowa na po, upo. Yung camera woman namin, yung wala pa mamaya. Yun natin. Okay, thank you. Next. Kung may ililibre ka sa isang restaurant, sino ang gusto mong ilibre at ano yung papakain mo sa kanya? Ay, kung saan inugbog? Siyempre, ako, Amigo. yes. Sino? Basta kung sino ito. Okay, pwedeng marami. Para siyempre, may happy kami. Ay, ikaw, sir! Hindi, pwedeng marami nga para magdumot-dumot din nga iba din yung audience. Ay, sir, makakwarta. Ano? Ayan. So, di ba, kabay, makakwarta ka na sana. Tumama ako Eh, sa... siyempre, there is no mahior yan. Ako, kagihapon na ako, kagihapon kag-ana. Wow, Ito, syempre. ang pinaka-una ko nga, Delivery. inilibre. O, halimbawa, maging teacher ka na. Unang sahod, siya na unang mga delivery. Siyempre, pag Yan. sila nagkuri, parang Oo. matampos ka. The best. Diba? Tsaka, mas maganda na, hindi kagad kayo mag-asawa, hindi ka kagad mag-asama. Tumulong muna kayo kahit isang buwan lang. Nag-vote. Bakit hindi ba tayo sa pagtulong? Okay, thank you so much. Anong masasabi? Okay. Di ba kasi, ilang taon ka na? 22. 22. So, at least, na-surpass na ninyo, na-survive na ninyo yung mga mapupusok na mga taon. Kasi yung mga mapupusok na mga panahon sa mga girls, mga nasa 15 to 20, something like that. So, nasa 22 ka na, at least, parang edad ka na, nasa gustong gulang ka na. What can you see? O, anong masasabi mo tungkol sa teenage pregnancy? Sana all. Charot. Gusto mo palang mabuntis agad ng maaga. Hindi! Joke lang, hindi. Oo. So
So, halimbawa, may masasabi ka doon sa sa mga nakaranas at sa mga hindi pa nakaranas o mga gustong makaranas pero dapat sana hindi. O, ano masabi mo sa kanila? Sa mga nakaranas at gustong makaranas pero hindi pa. Sa mga nakaranas, huwag kayong sumuko. Panindigan nyo kung ano yung naranasan nyo. At sa mga gustong makaranas pero hindi pa, wag muna. Hoy, makure pagbili. Pagtangkos kang! Makure pagbili mo sa langkin. Kahon na niyo. 20 dias na naginagma ay dere. Magsakabulan na naginagma sa bata. Pagpapachucho gabi. Province si Sir, Yes. Kamakure. Oo. At may bata. Pero ma-enjoy, Pero at least, darating tayo doon sa, sa panahon na Siyempre. lalagay kayo sa tahimik. Pero syempre, mas maigi pa rin na nasa hustong gulang. Mas maganda na, nakapagtapos na ng pag-aaral. Para diri makurian, pag-abot sa panahon nga, kat kukurisan panahon. Oo. Makorean man, pero hindi ganon. Hindi gaanong, Diri isugad san, diri nakatangpos. Diri man saging kukuan-kuan mga hindi nakapagtapos. diri nakatangpos Pero mas mabaysay kasi antes kami siton maghimo nga butang or maranasan ninyo iton. Mas mabaysay ito nakatangpos para mabaysayan pangabuhi pagdatusan panahon. Yes. Oo. Maging realistic kayo. Kasi ito totoo to. Siyempre, pag mga ganyan, mga single, mga wala pa kayong sabit. Pag wala pa kayong sabit talaga, ma-enjoy niyo ang buhay. Pero, siyempre, darating at darating yung panahon na lalagay kayo sa tahimik at hindi yan maiwasan dahil magaganda kayo eh. Mas maganda talaga na pinaghandaan. Ang pag-asawa, pinaghahandaan. At least, so, ready kayo personally, emotionally, mentally, socially, pati sa kwarta. Opo. So, thank you so much. Anong maipapayo mo sa makabagong kabataan? Sa mga makabagong kabataan ngayon? Sa mga makabagong kabataan, magsumikap kayo na makapagtapos dahil ang mga magulang natin naghihirap para pag-aralin tayo. Yes. So, ikaw, at least, parang hindi ka naman naghirap sa pag-aaral. Naghirap, may part ba na naghirap ka sa pag-aaral? Oo. Anong bagay? Example? Example sa mga... Hindi ka guys sa amin, nagbaktas kami. Kayo parang... Ay, sir, naranasan ko ito. Ay, akala ko, nagkakalupad lang kayo. Hindi ako makuha. Nagpagbaktas na rin ba kayo? Oo, since grade 7, nakaranas ako magbaktas ako lang nga sa'yo. Yung sira pa yung sigad. Oo. 8 kilometers. Maski upay na nagbaktas pa ako ng sadto kay anak ako service nagpinanmasayro nga limitan ka. O di ba at least yung mahirap na part yon nung panahon na yon. Pero sa ngayon parang nakaka-proud na naranasan mo yun dahil hindi ka magiging ganyan kung hindi mo yun naranasan. So thank you. Ayan, dalawa na lang. So 10 years from now, nasaan na ang isang Aimee Dirigla? Okay, as a person. Nasa Rocky. Jar! Asawa! Siyempre. Ayan. So, oy, i-enroll ang yaran. Oo. So, at ikaw, 10 years from now, karagsid ko sa pag-graduation, kahuman pagsulot dito sa pagsulot ito ko, tuga, ano sa yaran? Basta ito kalo, di din sa graduate, kawata na yun! Wow. Okay, and syempre, last, anong aral ng buhay mo para sa ating mga viewers? Anong aral ng buhay ng isang Aimee Dirigla? So, ang aral, maski ako kasi experience ko hasta yan na ginchichinismis, like, Nabibiktima ka rin pala ng yes, of course. Sige. Nachichismis ako. Since high school, hasta yun na ang graduate ako. May nasugad dihan nga mabuburod ang agap, derak makatapos. Anak ko, may sisagdon sa iyo. Ayaw niyo itong pagpamatiin. Sumulod man nga di sa tali nga sang sayo, gawas nga di. Kasi kung magpapa-apekto ka,
kamulaan mo sa silian. So, ako kasi, mas kigin sa chismis diri ko iton gin pabamatian ipapalagpas ko iton. Basta diretsyo lang kung nananak ako karuyag hingadtuan. So in short, yung araw ng buhay mo magbaging matatag. Yes. Sa kabila ng mga pagsubok, mapachismis man yan o totoo, dapat maging matatag sa buhay. Ito hindi ito lingid sa amin kahit tagadihan na kami sa magsaysay. Magaling kang kumanta. Magsample ka naman sa ating mga school at mga estudyante. Wow, sure. Kahit konti lang, yung gano'n lang mo. Tapos palakpakan na kagad kami. Sige, isang sample lang naman dyan. Pangarap ko ang ibigin ka at sa habang panahon ikaw ay makasama. Yun, thank you. Thank you! Ano kasi memorize? Yes, pero di mo memorize, di ba sa yung boses ay... Really? Oo, sana I appreciate Alam mo, it. napakaganda ng boses mo. Tingin ko nga, pagdating ng panahon, ano ba, hindi ka maging guro. Feeling ko magiging dancer ka. Ayan, thank you so much mga isko, mga iskayas, bring it down you. Patuloy po ninyong subaybayan at panuorin ang inyong maestro Waray. Siyempre, pa-share naman po ng mga videos natin, pa-like, pa-heart, basta lahat-lahat. Opo, thank you so much at syempre pa-share po ng mga videos natin. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtitiwala, pagsuporta at pagmamahal sa inyong nag-iisang Maestro Waray. Yes, break it down nyo, mabuhay po kayo. Yes, thank you so much.